Kaya ako mag-vlog dito. So, andito na tayo sa ating bilihan. Ayan na si ate. Nagbablog ako. Si kaibigan. Ako dito madami. Ito ay bumili. Maganda pa yung tindera. Oh my God! Wow! What's up mga kabunga, for today's video, ayan, so ang oras natin ngayon is, check natin, ang oras ba? Eksakto alas 5 ng hapon. And for today, tayo ay mamamalengke. Ayan, so titingnan natin kung hanggang saan aabot ang ating 500 pesos. May 50 naman pero 500 pesos lang. Titingnan natin kung hanggang saan aabot to. Pang-ulam mamayang gabi. Ayan. So, you better watch out. Pero may mga suki tayo dyan sa dito, sa palengke. Tingnan natin kung may talent ako sa pagtawad. Let's go! Pag kung ilaya, bigay ng iba, sasabihin ng iba hindi mahalaga. Gasolina. So ayun, nandito na tayo sa palengke. Ano natin kung ano yung mabibili natin dito. Kapalmoks, kaya ako mag-vlog dito. So andito na tayo sa ating bilihan. Ayan na si ate. Nagbablog ako. Pangit ko dyan na. Hindi maganda ka kaya. Really, nigga? Magkano ang kilo ng ano? Ito ba? 180? Oh, di ba? Natawaran na tayo agad, di pa? Oh my God! Wow! Hindi pa ba ano? Magkano to yung totoong kayo na? 200. O 200, natawaran na tayo agad. Sabi ko sa inyo, magaling ako tumawad eh. Sige po, 1 kilo. Goods. Okay. Pugita. Hanggang saan naabot yung 500 natin? May 180 na tayo. Isang bilihan lang yan sa isang kainan lang. Yan, ito na nga pala yung ano natin, bagong market dito sa Baler. So ayun, nakabili na tayo ng 100, halagang 180 na isda. So isipin naman natin ngayon kung ano yung lutong gagawin natin dito. Pwedeng prito na lang or sarsyado. Uy, parang masarap yun sarsyado Sarsyado na lang siguro. Or mas maganda siguro kung ano na lang, sinigang. Pero masarap yata ang sinigang kapag sariwa yung isda. Tingin ko din na ito sariwa. Pero hindi naman bilasa. Ito yung loob ng palengke ng Baler. Ito ako dadaan. Wala masyadong tao. Diba? Di maganda mag-shoot dito ng pelikula. Yung horror. Bata. So ito na nga yung loob, bagong loob ng palengke. Sama ka, nagbo-vlog ako eh. Tayo dadaan sa mga barbershop. Halika rito. Susunod na papagupit. Pulutan yata yan Hindi, pang-ulam naman. Yan, so nandito na tayo sa bilihan namin ng kape. Mura dito kape eh. Iba-vlog ako. Boss, kape daw. Kape. Yung lari kung bubugtong. Ay, doon na eh. Great taste. Oo po. Ay, wala pa.
Wala pa. Yun lang. Wala na rin kuya doon. Wala na rin, yung lemon. Yun lang. Bakit ka nililiver lang? Hindi tayo nag-order. Ay sige, yun na lang po yung tig 11. Diba? Opo. Nescafe ka na lang. Diba? Mura dito eh. Yung Great Taste White nila dito, 10 piso lang. Gwapo kasi yung mga nagtitinda. Siyempre naman. Mas kasiguranin, gwapo. Pati customer gwapo. Oo naman. Customer gwapo. Oo naman. Yan. Next natin bibili na ay oh, 78. wait lang po. Thank you. Okay, next destination natin, Bagsakan. Mag-subscribe sa channel ko, tol. Sunod natin ay Bagsakan tayo. Bagsakan dito ang tawag. Ewan ko sa ibang palengke. Dito daw. Alright. Yan naman yung batang sunod ng sunod. Oh. Anak mo yan? Anak mo yan? Ala! Anak mo yan? Shh, uy! Baby, oh. Tingin ka tingin. Hi! Hi. Pogi naman! Ilan taon na to? Mas matanda pala yung bunso ko. Dalo na anak mo yan. Hmm. Okay. Alright. I like. Ayan. So, ito yung Bagsakan. Natural. Alam na ng mga taga-Baler to. Ayan. Tayo bibili ng gulay. Gulay ba? Ang masarap dito. Siyempre, prito na lang natin. Wala si kaibigan. Ako dito madami Dore mako pero pansariling gamit Oh. Dalo ka dun, Selena. Magkano pa yun ay petchay? 15. 15 daw. So makabili tayo sa halagang 15 na petchay. Yung petchay mo magkano? Charis. Nakablog ka ate. Isa lang. Smile ka. Okay ka ate. At mo ka sa ano? Bayad. Yan. Ayan, so petchay 15 pesos only. Meron ka ng pang ulam. Kaya lang, ang bilis mo ubos ng 500. Ano pa nga yun, hindi ko nabibili. Doon naman ako sa kabilang tindahan. Yung mga pinupuntahan ko, yung mga binibilang ko, yun yung mga subok na na mura magbenta. Kaya pag minsan pinapautang ako ng mga yan eh. Pag minsan lang. Matik na yun. So, ayun, tip ko sa inyo is try nyo sa kanila bumili. Tapos gawin nyo silang suke. Pinalagay. So, lakad-lakad lang tayo. Total summer naman eh. Kailangan natin magpawis. Alright. Kaya nga, pumila ka doon bukas. Pero makinig ka muna ng bukas ng umaga. So next natin, na destination ay dito. Kasiguranin din may-ari nito eh. Yan. Mura din kasi dito yung mga bilihin. Kaya kahit malayo, nilalakad ko para dito bumili. Ayan si, ano pangalan mo? Hena. Aliana, ayan. Oh, magandang dilag. Puso ko'y
Nagpa-vlog ka ba, kuya? Oo. Hi, welcome to my vlog. Yeah, welcome to my vlog. Yes. Murayosi dito, 5 piso lang dito yung Winsboro sa mga nag-yosi dyan. Ate, Dito kayo bumili. Maganda pa yung tindera. Pero to 12? Ganda? ano po, 12 po O, di ba? yun. Yung isang customer na nagsabi, ganda daw. So, ang bibili natin dito is, ayun, egg, Punta ka dun sa kapila. tsaka Winsboro. Ano po, kuya? Winsboro. 4. Apat. Daw, di ba? Dito. Dito. Tapos, egg na 3. Yun lang. Okay. Ano pa ba? Kuya, ano yan? Pinapost mo ganun? Ah, Oh, true ba? friend ko ate mo si yung nagbe-bet, si Shikina? Shikina. Aha. Makikita niya to. Di ba? Shoutout sa'yo, Shikina. Nagbe-bet, di ba nagbe-bet sa ng mga iPhone, tapos sumasayaw ka? Ay, sige. Wait lang ko yan, nahiya naman ako. Mamaya sabihin na Okay lang yan. Tindera ako, tas hindi ako nagpe-face. Okay lang yan. Ano Level po? 1 naman na tayo eh. Okay, at saka itlog pa lang to. Oh, ano lang, siguro 3 itlog lang. 3 itlog. Yan. Tatlong itlog. Kaya mabait mga tindera dito. Di ba? Magalang pa. Bali, 40 ho lahat. Wait lang. Napag 40 pesos lang. 40? Thank you, kuya. Thank you. Bye sa iyong vlog. Bye-bye. Ayan, so dito ako bumibili. So, kompleto na. May kape na tayo. Meron na tayong itlog para bukas sa mga bata. Ano pa ba? Hindi ko nabibili. Okay na siguro to. Aha. Wait lang. Ano pala ni Taiki? Ulam. Hindi pa kumakain yun. Touchdown dito sa bahay. Ayan. So, nakabili tayo ng petchay. At nakabili tayo ng isda. So, yun lang. Yun yung ulam natin for today. Hindi na ako bumili ng mga ibang spices tsaka condiments kasi meron naman na dito sa bahay. Ano ba, mahal? O, sama ko sa vlog. Hi ka. Hi. Ayun. So, hi. Ayun. So, sa halagang 500 pesos. Actually, 300 pesos lang lahat siya eh. Sama na yung kape, yung Yossi at saka yung yung ulam ni Taiki, yung aming aso. Ayan. So, ayun. So, ayun. Kung gusto niyo yung magandang klase ng video, ayun. So, syempre, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-like yung aking video. MCKY. Peace out! Peace out! Yan lang.